Ano na nangyayari sa iyo, Almira? Hindi ka naman dating suwail. Bakit ginaganito mo na ako ngayon? Sumbat ng mama niya sa kanya. Pinagdadamutan mo na ako ngayon. Yan ba ang natutunan mo kay Alondra, ha? Ma, ano pa ba ang gusto niyong gawin ko? Kinukuha niyo ng lahat na naitabi ko. Hindi pa ba sapat yon? Kailan ba kayo magbabago? Hinablot nito ang buhok niya. Talagang lapastangan ka na, ha? Hindi kita pinalaki para sagot sagotin mo ko ng ganyan. Sinampal siya nito at sinabunutan. Mabilis niya itong tinula. Sumusobra na kayo, ma. Huwag niyo ko ikukumpara kay Alondra na hahayaan na lang lahat ng pang-aabuso ninyo. Hindi ako kasing bait ng inaakala ninyo. Pabalang nasagot niya rito. Walang hiya ka talaga. Lumayas ka. Bastos! Sigaw nito sa kanya. Tumindig siya ng at tinignan to ng matiim. Ako ang nagbabayad ng renta dito sa bahay. Ako ang nagpapakain sa inyo. Lahat ng gastusin dito, ako lahat. Ikaw, ano po bang ambag ninyo? Kung merong dapat lumayas dito, hindi ba ikaw yon? Matapang nasagot niya. Sinugod siya nito at kinalmot sa mukha. Napakawalang galang mo talagang babae ka. Paniwalang paniwala pa naman ako na ikaw ang mag-aahon sa akin sa hirap. Na mo sa akin lahat ng luho ko. Pero puro pangako lang palang lahat. Wala ka rin palang kwenta gaya ng kakambal mo. Sana nilaglag ko na lang kayong dalawa. Galit na galit na sigaw nito. Manhead na siya sa lahat ng mga sinasabi nito. Pagod na rin siya. Kung di kayo aalis, kami ni Alex ang aalis. Tinatapos ko na lahat ng ugdain ko sa inyo, ani rito. hindi na siya naiiyak habang sinasabi yon sa ina. Ginawa niya ng lahat ng tulong na maaari niya ibigay dito. In the end, hindi pa rin yon naging sapat para sa ina. It's about time na pagtuunan na lang niya ng pansin ay ang sarili. At si Alexa, may hangganan ng lahat. Ginawa naman niyang best niya para iparamdam sa ina ang kanyang pagmamahal dito, ngunit inabuso siya nitong masyado. Kung tutuusin, dumating pa nga sa punto na halos kamuhian niyang ama. Yun naman pala ang mama niya nagumpisa para masira ang relasyon nito sa papa niya. Tama na. Kailangan magtira naman siya para sa kanyang sarili kung hindi siya ang mauubos at magiging kaawa-awa si Alexa. Kahit maliit lang apartment natin ngayon, ang mahalaga malinis mabango. Sabi ni Almira kay Alexa habang inaayos ang kanilang mga gamit sa bagong unit na nilipatan nila. Studio type lang yon kaya't wala silang sariling kwarto ni Alexa. Nakita niya na kasi to habang inaayos sa mga damit at laruan nito. Nilapitan niya ang anak at hinagod ang buhok. Pansamantala lang naman to anak. Tsaka ang mahalaga naman magkasama tayo. Mabuti pa si Debbie ang laki-laki ng room. Malungkot na sabi nito sa kanya. Ano bang paulit-ulit kong sa sa'yo? Hindi ba sabi ko bawal ang mainggit? Dali na magdadala sa'yo sa kapahamakan? Kagaya ng nang nangyari sa akin. Nang dahil sa inggit ko sa ibang mayayaman kong kaibigan, kamuntikan ko pang may pahamak ang tita Alondra mo dati. Mommy, bakit kasi hindi na lang si Tito Tyron ang inasawa mo? E di sana mayaman tayo ngayon. E di sana walang debit at baka wala rin ikaw? Paliwanag niya rito. Hindi ito umimik. Alam niyang hindi maiiwasan ng anak niya na inkumpara ang sarili sa pinsa nito. Lalo pa lahat ng kaginhawaan tinatamasa ngayon ni Debbie. Pero pasasaan ba't may intindihan din ito ang sitwasyon nila? Mommy, totoo po bang kriminal ang tatay ko? Anak, hindi niya alam kung paano si ipaliwanag ang mga nangyari. Hindi naman masamang tao ang daddy mo. Nagkataon lang na kung hindi siya masamang tao, bakit siya nakakulong? Sabi ng classmate ko, lahat ng nakakulong bad guys. Marami ring hindi nakakulong ang masama anak. Ang daming mabamatay tao at magnanakaw na nakapwesto pa nga sa gobyerno. Anya rito kahit alam niyang hindi pa nito nauunawaan ang sinasabi niya. Basta mommy, ayoko makita si daddy. Nakakahiya. Imagine anak ako ng isang kriminal. Kinilabutan siya sa sinabing iyon ng anak. Mommy, bakit kasi ang dami namang lalaki? Bakit sa ganong tao ka pa pumatol? Anak, hinila niya ito at iniupo sa kanyang mga hita. Anak, huwag kang magtanim ng galit sa daddy mo. Hindi ko sinasabing tama ang mga ginawa niya, pero hindi ko rin sinasabing masama siyang tao. Sadyang may mga pagkakataon na nagkakamali tayo at sana kapag nakita kayo ng daddy mo, maituwid niya na ang mga naging pagkakamali niya. Mahal mo ba ba siya ha, mommy? Nagibit balikat siya. Hindi niya alam kung may pag-ibig nga ba siyang nararamdaman para kay Alex. Siguro masasagot lamang niya ang tanong na iyon kapag muli silang nagagpo ng lalaki. Matagal-tagal na rin wala siyang balita dito. Pagkatapos na isang beses niyang pagdalaw dito, kailanman hindi niya na ito sinilip man lang. Ngunit si Nurse niya, minsan niyang nakita sa mall. Buntis ito. Hindi nga lamang niya kung kay Alex ba yon o hindi dahil nag lamang sila. Na hindi sila nag-usap ng kahit ano. Sa bagay ano namang pag-uusapan nila si Alex? Kung sino mas binahal ni Alex sa kanilang dalawa? Kung gaano kagaling si Alex sa kama? Ha! Huh. Hindi sila magkaibigan ni Nurse Nelia kahit di niya kailangan makipagplastikan dito. Araw ng kasal ni na at Alondra. Masaya ang lahat, lalo-lalo na si Debbie, sa nagaganap na pag-iisang dibdib ng mga magulang. Bagay na bagay sila, no? Bulong ni Vanessa sa kanya, nakatabi niya sa upuan. Kailan naman kaya ang happily ever after mo? May pait sa mga labing ngumiti na lamang siya. Kontento na siyang makita ang kakambal na masaya. Pambawi man lang sa mga kasalanan na gawa niya dito noong araw. Kahit papano nakakagaan ng konsensya niya yun. Pagkatapos ng seremonya nagtuloy sila sa reception. Nagkita sila doon ng mga magulang ni Tyron at katakot-takot na sermon ang natanggap niya sa ina nito. This time, nagpakumbaba siya at humingi ng sorry sa lahat ng mga kasalanan na gawa niya. Wala siya sa posisyon para magtaray dito dahil alam ang kasaranan naman niya ang mga nangyari. Kapag naiisip nga niya yon ngayon, parang gusto niyang lumubog sa kinatatayuan. Patungo na siya sa mesang nakatalaga sa kanya nang mamataan ang pinsa ni Tyron na si Miguel. Bigla niyang naalala ang nangyari sa kanila. Nanlamig ang kanyang mga talampakan. Pwede simulado siyang napaatras. Natataranta siya at di niya alam kung saan magtatago ng mga sandaling iyon. Shit! Shit! Paulit-ulit niyang minumura ang kanyang sarili. Paiwas na naglakad siya sa pinakamalayong mesa at doon naupo. Na hindi niya magawang iangat ang kanyang muka sa takot na baka magtagpo ang kanilang mga mata. Ewan ba niya kung bakit ang bilis-bilis ng pintig ng puso niya. Di niya alam kung natatakot ba siya o nahihiya dahil sa nangyari sa kanila. Kanina pa pinagmamasta ni Miguel si Almira. May amusement sa kanyang mga mata habang sinusunda ng bawat galaw nito. Ewan ba niya kung bakit parang naaaliw siya na makita tong tila natataranta? Nakita niya tong tumayo sa kinatatayuan nito at nagtungo sa terrace. Tumayo siya at sinundan ito. Naparunok siya sa maladyosa nitong kagandahan, ngunit hindi nakaligtas sa kanya ang kalungkutan sa mga mata nito. Nilapitan niya ito. Ahem! Tinignan siya nito na masama. Na-offend sa pag irap ni Almira sa kanya. Hey, may problema ka ba sa akin? I'm sure nakuha mo naman yung perang kabayaran sa... Bago pa niya matapos ang sasabihin, isang malakas sa sampal na ang dumapo sa kanyang kabilang pisngi. Nakita niya itong naniningkit sa galit. Napangisi siya. Why? Kulang ba ang perang binigay ko? Magkano ba dapat? May sarcasm sa tonong tanong niya rito. Or galit ka talaga dahil ikaw dapat ang nasa posisyon ngayon ni Alondra. Hindi mo ako kilala para pagsalitaan mo ako ng ganyan? Sumbat nito sa kanya. Really? Kilalang kilala kita, Almira. Hindi mo na nga kailangan magkunwari pa eh. Matigas ang tonong sabi niya rito. Akmang sasampalin siya nitong muli, ngunit mabilis niyang nahawakan ang braso nito, saka tinignan to mula ulo hanggang paa. Pasalamat ka na alala ko sa mukha mong kakambal mo. Kung hindi, baka pinatulan pa kita. Ines na sabi niya rito. Bitiwan mo nga ako? Hindi yan ang sinasabi mo nung gabing inaangkin kita. Makahulugang sabi niya rito. Nakita niyang naningkit sa galit ang mga mata ni Almira. Hindi ko alam para nangyari ang mga bagay na yon. Pero isang bagay lang ang tiya ko. Kung nasa wisha ako ng gabing yon, never akong papatol sa'yo. Piniksi nito ang braso na hawak niya at saka nagmamadali siyang nilisan. Di na tinapos pa ni Almira ang okasyon. Mabilis niya ng inaya si Alexa na umuwi kahit na ayaw pa nga sana nito. Ramdam kasi niya hindi siya welcome ng buong pamilya ni Tyron. Isa pa, hindi niya gusto ang pakiramdam na waring binabantay ni Miguel ang bawat kilos niya. Hanggang ngayon hindi pa rin siya makapaniwala na may namagitan sa kanilang dalawa ng lalaking yon. Ni hindi niya maalala ang mga nangyari ng gabing iyon. Gusto tuloy niyang pagsisihan na nagpakalasing siya ng gabing iyon. Ngunit nangyari na ang mga nangyari. Magsisiman siya ngayon, di na niya yon may babalik pa. Tumunog ang kanyang phone. Ang mama niya ang tumatawag. Ini-off niya ang kanyang telepono kaya nagulat siya nang pagdating sa apartment that niya ito sa may pinto. Inilihim mo sa akin ang kasal ni Alondra? Kung di ko pa nakausap ang isa sa mga katulong nila, hindi ko malalaman na ngayon ang araw ng kasal nila. At nakipagsabuatan ka sa kakambal mo para paglihiman mo ko? Talaga bang baliwala ako sa inyo, ha? Naantig siya sa ina habang nakatingin dito. Bakit nga ba ang hirap-hirap siyang tikasin ito? Ma, I'm sorry. Pamilya ni Tyron na may kagustuhan nun. And I'm sure kung si Alondra lang masusunod, pinaalam niya na sa inyo to. Pariwanag niya rito. Talaga nga yatang wala na akong halaga pa sa inyo. Umiiyak na sabi nito sa kanya. Napaawa siya. Inakbay niya ito at pinapasok sa loob. God, malaki ang kasaranan nito sa kanya. Ina pa rin naman nila ito pabalibalik ta rin man ang mundo pansamantala niyang kinalimutan ang nararamdamang galit dito. Pinagluto niya to ng hapunan at pinakain. Pwede bang dito na ulit ako, ha anak? Nag-away kami ng kaibigan ko. Wala akong matutuloyan. Sabi ng ina habang kumakain. Yung huling perang binigay sa akin ng kakambal mo, naiwala ko eh. Naiwala? Or naipatalo niyo na naman sa sugal? Ani rito. Nawala nga. Kaya nga pinuntan ko sa bahay ang kakambal mo eh. Hihingi nga sana ulit ako ng pera. Napabuntong hininga siya ng malalim. Kaya mo anak, makakabawi rin ako sa iyo. Kinabahan si Almira ng pagising niya kinabukasan. Magulo ang kanyang mga gamit at naalis na ang kanyang kamama. Nagmamadali pa siya na bumangon. Nangihina siya na makitang wala na ang natitira niyang pera. Kung hindi lamang nasa harapan niya si Alexa, baka nga pumalahaw na siya ng iyak. Ilang beses niyang minura ang kanyang sarili. Bakit pa ba kasi siya hindi natuto sa ina? Napahagat labi siya. Namimigat na ang kanyang mga mata. Ngunit, kailangan niyang gumalaw at magpanggap na parang walang nangyari alang-alang sa kanyang anak. Anak, anong gusto mong breakfast? Scrambled egg and pandesal, mommy? Sagot nito habang kinukusot ang mga mata. Sige, bibili lang ako ng pandesal sa bakery. Ani rito. Tumayo siya para kunin sana ang wallet niya. Ngunit pati yon, tinangay pala ng mama niya. Para tuloy gusto niyang magwala sa galit. Anak, po pwede bang bukas na lang ang pandesal? Mas okay na mag ka na lang ngayon para mabusog ka? Bakit hindi mo utangan yung kambal mo? Hindi ba't maraming pera yon? Ayoko nang malaman pa niya ang ginawa ni mama. Saka baka makarating pa kay Tyron. Dumukot ng 500 sa wallet si Joy. Pasensya na. Eh, ito lang ang mapapahiram ko sa'yo eh. Salamat. Babayaran ko rin sa'yo kaagad. Napapahiyang sabi niya rito. So, decided ka na talaga na sumayaw doon sa kalabang club ni Bossing? Tanong ni Joyce sa kanya. Nagsindi ito ng sigarilyo at hinithit. Sa bagay, kung kasing ganda at kasing kinis mo, lilipat din ako doon kasi mas malaki ang kita. Eh kasi, hindi naman ako pasado sa standards nila. At least dito, kahit papano may parokyano nagkakagusto sa akin. Sabi nito sa baybuga ng usok sa ere, hindi siya umimik. Kung siya ang tatanungin, ayaw sana niyang balikan pa ang dating trabaho. Ngunit yun lamang alam niyang paraan para mabilis siyang magkapera. Nagsisisi ka ba? Nagsisisi? Saan? Tanong niya. Napinamigay mo sa kakambal mo yung mayamang jowa mo. ito sa kanya. Umiling siya kahit kailan hindi ko yung pinagsisihan. Actually, masaya ako napunta sa tamang tao si Alondra. Ganon? Ikaw ba yan ha, Almira? Don't tell me nagbagong buhay ka na. Hindi mo ako makukuha sa bait-baitan mo, oy. Napangiti siya. Ako pa rin to. Maldita pa rin naman ako. At masama pa rin ako magalit. Kahit pwede ba? Huwag mong sirain ang araw ko. Ang dami ko nang iniisip, dinadagdagan mo pa. Seryoso, hindi ka nagsisisi? Ang kulit mo. Kailan ba ako nagsinungaling sa'yo, ha? Hindi nga. Masaya ako para sa kakambal ko. Giit niya rito. Kaya pwede ba wag mo na akong intrigahin? Eh si Alex, mahal mo pa ba, ba siya? Hindi ko alam. Masasagot ko lang ang tanong mo niyan kapag nakita na kami. Eh teka, bakit ba akong inuurirat mo? Eh ikaw, kailan ka ba magkakalown life? Tumatanda ka na dito hanggang ngayon. Single ka pa rin. Sinimangutan nga siya nito. Kung meron bang mag-aalok sa akin ng kasal, bakit ang hindi? Bumuntong hininga muna ito ng malalim. Tatanda na yata ako dito. Ang masaklap ni Singkong Duling, wala man naman akong naisube para sa sarili ko. Tapos ayon, yung mga pinaaral kong kapatid, huyo na ako sa kanila ngayon. Palibasa, hindi na nila ako kailangan. Kaya ikaw, huwag ka nang papaabuso dyan sa nanay mo. Biruin mo sa kanya lang napunta yung mga inipon mo? Tahimik lang siya, Actually, hindi naman niya kusang ibinigay sa mama niya ang naipon niyang pera. Walang paalam yung kinuha ng mama niya. Sa madaling salita, ninakaw nito ang pera sa kanya. Masakit man, iyon ang katotohanan. Pinagnakawan siya ng sarili niyang ina. Lahat ng mga pangarap niya unti-unting gumuguho. Kung wala si Alexa, baka matagal na siyang bumigay. Tanging ang anak na lamang niya ang kinakapitan niya para maging matatag. Ito riyata ang karma niya sa lahat ng mga kasalanan na nagawa niya sa papa niya at kay Alondra. Wala siyang choice kundi ang bumalik sa pagiging pole dancer since yun lang alam niyang mabilis na pagkakitaan. Sinubukan niya na magtrabaho sa isang kumpanya bilang sekretarya pero naharas lang siya doon ang manyakis niyang boss. Hindi pa kalakihan ang sweldo at least sa bar magsasayaw lamang siya. Nasa sa kanya na kung gusto niya na makitable para mas malaki ang kikitain, which is never pa naman niyang ginawa. Salamat dito ha. Pasensya ka na kung umagang-umaga inatangan kita. Need lang ng anak ko nang babaunin sa school. Ani rito at saka, nagmamadaling nang binalikan si Alexa na naghihintay sa loob ng sasakyan. Binilhan niya to ng snacks at saka inihatid na sa eskwelahan. Habang pabalik sa apartment, pumapatak na naman ang kanyang mga luha sa labis na nararamdaman sa ina. Ginawa niyang lahat para mapasaya niya ito, pero nagawa pa rin siya nitong traidoren. Nagtalo na naman si Namigal at ang kanyang ama nang dahil kay Rochelle. Sinagot pa niya ito. Kung gusto niya pala si Rochelle, edi eh kayo makipag sa kanya. Total mahilig kay sa mga bata, hindi ba? May sarcasm sa tonong sagot niya sa ama. Siyempre, hindi yon nagustuhan ni Don Dominic Stevenson. Dinuro siya nito at pinagsalitaan ng kung ano-ano ang masasakit na salita. As usual, narinig na naman niya ang paulit-ulit nitong sinasabi sa kanya. Sana ikaw na lang ang namatay, hindi ang kuya Daniel mo. Masakit marinig ang mga salitang iyon, lalo pat nagmula mismo sa kanyang ama. Pero pinalampas na lamang ngayon sa kabilang tenga, kaya nang palagi niyang ginagawa. At gaya ng dati, nagpalipas siya ng mga samanan ng sa isang bar. Umorder siya ng pinakamahal na alak at tahimik na naupo sa isang sulok para panoorin ang babaeng gumigiling sa gitna ng pole. First time niya sa bar na to. Tuluyang napukol ang atensyon niya ng matitigang mabuti ang kabuuan ng pole dancer na nakasuot ng maskara. Hindi niya alam kung bakit parang pamilyar sa kanya ang katawan na iyon. Napakunot ang kanyang noo habang pinapanood ang bawat galaw nito. Kinakabahan siya na hindi niya maintindihan habang lumalakas ang kotob niya sa pagkakakilala ng babaeng gumigiling sa pool. Shit! Napatayo siyang bigla at ewan kung anong nagtulak sa kanya para awatin ang babae sa pagsasayaw. Akin ang babaeng to ngayong gabi. Pitiwan mo ako. Sigaw ni Almira habang nagpupumiglas sa mahigpit na pagkakahawak ni Miguel sa kanya. Lumapit ang tatlong bouncer at ang manager ng bar, ngunit inabutan niya mga to na makapal na nilibuhin. Babayaran ko na isang milyon ng performance niyang dinatapos ngayong gabi. Sabi nito sa si manager at saka kinaladkad na siya, pabalik sa dressing room. Bitiwan mo ako, sino ka bang hayop ka? Nagmama ang maangan, sabi niya rito, ngunit mabilis itong nahuba ng suot niyang maskara. Mabilis niyang tinakpan ang kanyang mukha. Hayop ka? Sinasabi ko na nga ba eh, hindi ka ba nahihiya sa pinaggagagawa mo? Galit na galit na sabi nito sa kanya. Wala kang pakialam, kung anong gagawin ko sa buhay ko. Hindi kita kaano-ano -ano para pakailaman mo ko. Ines na ines na sigaw niya rito. Inalis niya ang takip sa mukha. Nakita niya ang naniningkit sa galit ng mga mata ni Miguel na waring tumatagos hanggang sa kanyang kaluluwa. Alam ba to ni Alondra? Tanong nito sa kanya. Natigilan siya. Hindi niya na to kailangan malaman pa. Magkahalong ines at pakiusap sa tono ng kanyang pananalita. Piniksan niya ang kamay nitong nakahawak sa kanyang braso at wala kang karapatang panghimasukan ng buhay ko. Akmang babalik na siyang muli sa gitna ng dance pole, pero ayon itong bitawan ng braso niya. Ano ba? Pitiwan mo nga ako? Hindi mo ba naiintindihan ang sinasabi ko? Sigaw niya rito. Lahat ng nasa loob ng dressing room napalingon sa kanilang dalawa. Mas naran naman humigpit ang pagkakahawak ito sa kanya. Kapag hindi mo tinigulan ang kalokohan mong to, makakarating kay Alondra at sa anak mong ginagawa mo. Bantan ito sa kanya. Namutla ang mukha niya. Hindi niya gugustuhin na makarating kay Alondra ito, ngunit mas dalong hindi kay Alexa. Nasukol si Miguel ang weak spot niya. Bakit mo ba ginagawa ito? Ito lang alam kong malaking pagkakitaan. Kailahan kong buhay ng anak ko. Naiiyak na sabi niya rito. Bibilang akong sampo. Magbihis ka na. Iyahatid kita sa inyo. Or pupuntahan kong anak mo at sasabihin ko sa kanya kung anong klase ng trabaho meron ng mommy niya. I'm sure hindi mo gugustuhin na mapahiya ang anak mo